Meron ako dito ngayon yung Smart Doorbell. So ilalagay nyo to sa labas. So ito yung mounting nya. So supposed to be dapat nasa labas to. Pero papakita ko lang sa inyo kasi i-feature ko to doon sa bagong episode na lalabas. So yun yung Shelsafe Smart Home Security 101. So lahat ng security devices papakita ko sa inyo katulad nung nakaraan na pinost ko na smart lock. So try natin. So pag pinindot ko to, yan, meron tayong Alexa Echo Show and then yung application. So you have a visitor, sabi. So someone's ringing the bell, pindutin mo lang. Yan. Bubukas to, someone is knocking. Okay. So, makikita nyo dito yung view. So, pindutin nyo lang yung view dyan. Yan. So, makikita nyo na yung tao dun sa labas. And then, pwede na kayo makipag-usap. Yan. Minsan, pwede pa to yung parang may call. So, exit natin. Yan. Back natin. Pinutin ko ulit. Okay. So, kunwari yung Lazada, may delivery. So, yan. Pindot. Yan. Accept. Yun. Makikita nyo. Okay. And then, compatible din siya kay Alexa. Yan. Testingin natin. Alexa, show doorbell. So, kung gusto lang nyo i-check yung status sa labas, so, nag-buffer pa siya. Alexa, stop. So, yun po. Smart Doorbell. So, ipapakita ko sa inyo to sa susunod na episode. So, baka interesado kayo. Pwede natin kamitan ng bahay nyo. Okay? Kita-kits!